May pangako ang bukas. Alam niyo namang sa simula pa lang na mali ang relasyon niyo. Ma! Pa! Pero bakit niyo pa rin itinuloy? Tapos sasabihin niyo ngayon sa akin na handa kayong itama ang lahat? Huwag niyong piliting itama ang matagal ng mali! Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Huwag niyong piliting itama ang matagal ng mali. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang bukas. Sino kaya ito tumatawag? Teka, masagot na nga. Hello? Insan, si Jamir to. Yung chatmate mo sa Facebook. Uy, ko pala, Jamir. Buti naman napatawag ka. Ano nang balita sa'yo? Ayos lang naman ako. Napatawag ako sa'yo kasi alam mo na namimiss kita, Insan. Namimiss ka dyan? Ewan. Alam mo, Jamir, hindi pa rin talaga ako makapaniwala magpinsan tayong dalawa. Matagal kasi tayong hindi nagkita, kaya hindi mo ako matandaan. Mga bata pa kasi tayo nung lumipat kami sa probinsya. At kaya naman kita nahanap sa Facebook kasi sabi ni Mama, hanapin ko raw sa Facebook ang mga magulang mo. At yun nga, ikaw ang nahanap ko. Nga pala, Dulce. Oh. Bala kong lumuwas papuntang Maynila para mag-aral. Kaya magkikita na tayong dalawa. Talaga? Ay, naku, Jamir. Excited na ako. Basta insan, ha? Sabihin mo lang sa akin kung kailan ka luluwas ng Maynila para mapaghandaan kong pagkikita natin. Buti naman, Jamir. Napagpasyahan ng mga magulang mo na dito ka mag-aral sa Maynila. Oo nga po eh. Buti po, Tita Lina, pinatuloy po ninyo ako dito sa bahay ninyo. Abay, imbis na mag-dorm ka pa, dito ka na lang tumira para menos gasto sa mga magulang mo. Salamat po. Tita, si Dulce po. Nasa itaas. Teka, tatawagin ko lang, ha? Dulce! Dulce! Bumaba ka rito! Nandito na yung pinsan mo si Jamir. Opo, ma. Pababa na po. Hoy! Jamir! Dulce, dito na ako. Butit napasyal ka dito sa amin. Dulce, anak, dito muna titira yung pinsan mo habang nag-aaral siya dito sa Maynila. Talaga po? Oo. O, di ayos. Masaya ako, Jamir. At magkakasama na rin tayo. Naku, tama-tama, Jamir. Pababantayan ko na rin sa si Dulce. Abay, ang dami kasing nanliligaw dyan sa anak ko. Ma! Gusto ko ilayo mo siya sa mga manliligaw niya. Ma naman! Ay, gusto ko kasi mag-focus ka sa pag-aaral mo, Dulce. Huwag po kayong mag-alala, Tita. Ako pong bahala kay Dulce. Nasaan na kaya si Jamir? Anong oras naman kaya yun darating? Kanina pa ako naghihintay dito. Naku, Jamir, dumating ka na. Dulce, sorry I'm late. Hoy, okay lang yun. At least dumating ka na. Kung inspeksyonin mo ako, Insan, para akong karning ini-inspeksyon ng matadero, ah. Ayo, pasado naman ako sa taste mo. Sira. Hanggang ngayon pa rin ba, hindi ka pa rin makapaniwala na magpinsan tayo? Masyado ka kasing gwapo eh. Para maging pinsan ko lang. Type mo ako, ano? Huh?
Bakit mo kita magiging type? Pinsang buo nga kita. Incest yun, ano? Talaga? Hindi mo ako type? Bakit sabi mo sa akin dati sa chat? Kung hindi mo lang ako pinsan, baka ginawa mo na akong boyfriend. Ha? Umamin ka na. Crush mo ako, no? Ay, naku! Ewan ko sa'yo, Jamir. Ay, sana hindi na lang tayo magpinsan, no? Ha? Bakit naman? Para pwedeng maging tayo. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oy, anak. Buti naman nagising ka na. Tagal mo ring natulog ah. Napuyat po kasi ako sa sobrang dami ng projects na tinapos ko, ma. Si Jamir po. Ay, umalis na. Kanina pa. Ha? Bakit daw po siya umalis na maaga? Sabado po ngayon. Meron daw silang date ni Karen ngayon. Date? Oo. Sino daw po si Karen? Abay, ang natatandaan kong kwento sa akin ni Jamir, ex-girlfriend niya yung Karen. Mukhang nagkabalikan na silang dalawa. Bakit ba ganito ang nararamdaman ko? Hindi naman ako dapat magalit kay Jamir. Nakasama niya yung Karen na yun. Pero, bakit parang nagsiselos ako? Ano kaya itong nararamdaman ko? Di kaya nagsiselos ako kasi mahal ko na si Jamir? Ay, hindi pwede. Hindi ko pwedeng mahalin si Jamir. Hindi ko pwedeng mahalin ang sarili kong pinsan. Salamat naman, Efren. Nakauwi ka ng ligtas. Lagpas 2 taon din ako sa Taiwan. Ay, na-miss ko kayo ni Dulce. Ay, siya nga pala. Nasaan ang anak natin? Pumasok sa eskwelahan. Mamaya pang 4:00 ng hapon ng uwi nun. Meron ba? Tito Efren, kamusta na Oy. po? Jamir! Nandito ka pala. Nakiusap sa akin si Lena na dumito muna si Jamir sa bahay natin habang nag-aaral dito sa Maynila. Masipag yung batang yan. Meron ba? Abay siya ang madalas kong katulong dito sa mga gawaing bahay pag walang pasok. Mabuti naman kung ganon. Ay, siya nga pala, Jamir. Kumusta na ang mama Lena mo? Ayos naman po si Mama. Katatawag ko lang po sa kanya kahapon. Ay, ang papa mo, nahanap mo na ba? Hindi na po ko umaasa na mahanap ko pang lalaki na kabuntis kay Mama. Pero Jamir, hanggang ngayon palaisipan pa rin sa amin kung sino talaga ang ama mo. Ayaw naman nilang sabihin kung anong totoo. Nirerespeto ko naman ang desisyon ni Lena. Kung ayaw niyang sabihin sa akin, privacy na rin sa kanya yun. Masaya at kumpleto ang buhay ko kahit hindi ko naagis na ng totoo kong ama. Ay, siya nga pala, Jamir. Mamaya, sunduin mo ulit si Dulce sa eskwelahan, ha? Opo, tita. Sisiguraduhin ko po na walang makakaporma sa kanyang ibang lalaki. Dulce, kanino pa ako hindi pinapansin? Bakit ba? May problema ba? Galit ka ba sa akin? Please naman, sabihin mo na sa akin. Bakit ka ba nagkakaganyan? Hindi ako sanay eh. Nagkabalikan na ba kayo ni Karen? Ha? Magkaibigan lang kami ni Karen. Talaga? Teka, huwag mo sabihin pinagseselosan mo si Karen.
Huwag kang selos kay Karen. Kaibigan ko lang siya. May wala ka sa akin. Bakit naman ako magsiselos? Wala naman dahilan para magselos ako. Hindi ako manhid. Nararamdaman ko nagsiselos ka. Ano bang kalokohan to, Jamir? Hindi ako nagsiselos. Kasi una sa lahat, ano bang dahilan para magselos ako? Eh, hindi naman kita boyfriend At saka magpinsan tayo, di ba? Kahit minsan, hindi pumasok sa isip ko na makipagrelasyon sa kadugo ko. Talaga? Dulce, kahit na itanggi mo, alam kong may pagtingin ka sa akin. Ano ba yan? Hindi ka ba nandidiri dyan sa sinasabi mo? Dapat ako nagtatanong yan sa'yo eh. Tanggi ka ng tanggi na wala kang gusto sa akin. Pero iba ang pinapakita ng kilos mo. Ano, Dulce? Umamin ka. May gusto ka sa akin, di ba? Okay, fine. Gusto kita. In love ako sa'yo. O ano, masaya ka na. Dulce, Oo, Jamir. Mahal kita. Masaya ako kapag kasama kita. Ikaw ang kumukumpleto ng araw ko. Alam ko, mali ito, pero hindi ko mapigilan ng sarili ko eh. Alam mo ba, ikaw ang pinapantasya ko. Sa mga panaginip ko, ikaw palagi ang kasama ko. Niyayakap, hinahalikan. Alam mo ba, parang akong baliw eh, dahil sa kakaisip sa'yo. Oo, Jamir. Nagsiselos ako kapag may kasama kang ibang babae. Jamir, ang gusto ko, ako ang babaeng kasama. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Jamir? Jamir? Gising ka pa ba? Jamir? bakit, Dulce? Anong kailangan mo? Bakit namumulang mga mata mo? Umiiyak ka? Wala ka nang pakialam doon. Ano? Ano bang kailangan mo? Hindi ako makatulog eh. Kaya ka ba umiiyak dahil kay Karen? Ayaw na makipagbalikan sa akin ni Karen. Ang sakit. Mahal na mahal ko si Karen. Pero binaliwala lang niya ako. Huwag ka nang umiyak. Huwag mong sayangin ang luha mo sa kanya, Jamir. Kung hindi ka kayang mahalin ni Karen, nandito naman ako para mahalin ka. Pero Dulce, Jamir, ako ang tunay na nagmamahal sa'yo. pero magpinsan tayo. Ano ngayon kung magpinsan tayo? Mali to, Dulce. Kung mali ito, bakit hinayaan ng tadhana na mahalin kita? Jamir, wala akong pakialam kahit na magpinsan pa tayo. Basta alam ko sa sarili ko na mahal kita. Pero Dulce. Dulce, please. Lumabas ka na ng kwarto ko. Hindi ako lalabas hanggat hindi ko napaparamdam sa iyo kung gaano kita kamahal. Jamir? Please, Dulce. Lumabas ka na ng kwarto ko. Baka magising ang mama mo at maabutan niya tayong ganito. Jamir, please, huwag ka nang umiyak. Kalimutan mo na si
si Karen. Hindi si Karen ang iniiyakan ko. Huwag mo sabihin sa akin na iniiyakan mo yung nangyari sa atin. Ay, Jamir, walang masama sa ginawa natin. Anong wala? Dulce, magpinsan tayo. Nagsiping tayo kahit na magpinsang buo tayo. Hindi ka pa nandidiri sa ginawa natin? Bakit? Ikaw ba nandiri kanina sa ginawa natin? Oo, Dulce. Alam ko na gustuhan mo rin ginawa natin. Nakukonsensya kasi ako, Dulce. Ay, Jamir, total naman nangyari na ito. Bakit hindi na lang natin gawing official yung relasyon natin? Paano mo nakukuhang sabihin yan sa akin? Mali itong ginawa natin. At saka anong sabi mo? Gusto mong magkaroon tayo ng relasyon? Sa palagay mo, bakit ka pa papasok sa isang relasyon na alam mo sa simula pa lang, isang malaking pagkakami? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Dulce, anak, Ma, bakit po? nag-away ba kayo ni Jamir? Oh, hindi po. Bakit niyo naman po naisip na nag-away kami? Napapansin ko kasi, ba hindi kayo nakikibuan dalawa? Lalo na nung umalis siya kanina. O ano, may tampuhan ba kayo? Wala po, Ma. Baka lang po busy masyado si Jamir sa pag-aaral niya. Anak, magtapat ka sa akin. May relasyon ba kayo ni Jamir? Po? Ma naman. Paano po kami magkakarelasyon? Magpinsan po kami. Hindi po mangyayari yun. At least, sa'yo ko na mismo narinig yan. Ma, bakit niyo naman po naisip na may relasyon kami ni Jamir? Wala lang. May naramdaman kasi akong kakaiba sa inyong dalawa eh. Dulce, tandaan mo ha. Po. Mali ang makipagrelasyon sa pinsan mo. Lalo na kay Jamir. Kahit kailan, hindi magiging tama ang isang mali. Jamir, anong ginagawa mo? Naglilinis ng garahe. Ikaw, anong ginagawa mo? Umalis si na Mama at Papa. Pero kanina, tinanong ako ni Mama kung may relasyon tayong dalawa. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Kanina pa ako parang nasusuka. Tapos nahihilo din ako. Hindi naman siguro to dahil sa nakain ko kaninang tanghali. Sandali. Hindi kaya buntis ako? Sigurado ka na ba sa desisyon mong mag-boarding house na lang, ha, Jamir? Opo, Tito.
Pwede ko bang malaman kung bakit bigla mo na lang yatang naisipang mag-boarding house? Nag-away ba kayo ng anak ko? Hindi naman po. Kung ganun bakit ka alis ng bahay? Personal na desisyon ko po ito. Ayoko rin po kasing makadagdag pa sa mga alalahan ninyo. At saka tito, gusto ko rin po kasing maranasan kung paano talaga maging independent. Sigurado ka pa talagang wala kayong tampuhan ng anak ko? Wala po, tito. Mabait po si Dulce. Kasundo ko nga po siya. Jamir, may tatanong ako sa'yo, ha? Apo. Kayo bang dalawa ni Dulce ay walang relasyon? Naku, wala po. Wala po, tito. Jamir, tatapatin na kita. May napapansin kasi akong kakaibang kilo sa inyo ng anak ko. Kaya kung may relasyon kayo at itinatago nyo lang sa akin, pakiusap lang, itigil nyo na kaagad. Mabuti na rin yung lumayo ka na sa anak ko kasi kapag nanatili ka pa dito, baka tuluyang magkaroon kayo ng relasyon. Jamir, bakit ka naman umalis ng bahay? Namiss na kita. Please, Jamir, bumalik ka na. Hindi ko kakayanin na wala ako. Hello? Jamir? Dulce, pasensya ka na kung ngayon lang ako tumawag. Teka, bakit ba ngayon ka lang tumawag? At saka bakit hindi mo na sinasagot yung mga text at PM ko sa'yo sa Facebook? Ano bang nangyayari, Jamir? Sorry, pero dapat lang na lumayo ako sa'yo. Ayoko nang magkasala. Ayoko mang gawin to kasi aaminin ko sa'yo. Parang mahal na kita. Mahal mo na ako. Bumalik ka na dito. Mali to, Dulce. Maling-mali ang nararamdaman natin. Jamir naman Huwag mo naman gawin sa akin to. Hindi ko kaya. Please, nagmamakaawa na ako sa'yo. Huwag mo kong iiwanan. Kasi baka ikamatay ko lang ang lahat. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Kaya mo yan. Makakalimutan mo rin ako. Jamir. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. O sadyang delayed lang ako. Konting patak lang ng ihi. Yan. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos positive. Huwag sana. Oh my God. Oh my God. Dalawang guhit ang lumabas. Ibig sabihin, hindi pwede to. Buntis ako. Ay, Diyos ko. Nabuntis ako ni Jamil. Jamir, salamat at hinintay mo ko. Kumusta ka na? Saan ka na nakikitira? Kay Tito Leroy sa Obando. Kahit malayo sa kolehiyo yung pinapasukan ko, okay lang. At least, malayo ako sa tukso. May problema tayong dalawa. Ha? Buntis ako. Ano?
buntis ka? Pero, Nagbuo yung pagmamahalan natin. Ano? Handa mo ba akong panagutan? Dulce, Nandito na sa sinapupunan kong anak natin. Wala nang atrasan nito, Jamir. Hindi ko to ipalalaglag. paano mo aaminin sa mga magulang mo na ako, na sarili mong pinsan ng ama? Magtana na lang tayo. Pero, Dulce, Sa totoo lang, natatakot ako sa magiging reaksyon ng mga magulang ko oras na malaman nilang buntis ako. Baka nga mapatay pa nila ako eh. Jamir, pakiusap. Itahanan mo na lang ako. Mamuhay tayong dalawa na magkasama, malayo sa mga magulang ko. pero kasi... Mahal na mahal kita. Hindi ko matatanggap sakaling ilayo ka nila sa akin. Kaya pakiusap. Kahit nalumuhod pa ako sa'yo, para magmakaawa gagawin ko, Jamir. Huwag ka nang umiyak. Sige na. Pumapayag na ako sa gusto mong mangyari. Dulce? Anak! Bakit hindi ka ba lumalabas ng kwarto mo? Dulce, ano ba? Malalate ka na sa eskwelahan. Linda, ano bang problema dyan? Kunin mo nga yung susi ng kwarto ni Dulce. Teka, sandali. Eto, kinukuha ko na. Bilisan mo! Oo, dito na. Eto na yung susi. Efren! Ha? Wala dito si Dulce! Linda, wala yung ilang mga gamit ng anak mo. Diyos ko si Dulce, Efren! Lumayas ang anak ko! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Anong pumasok sa utak mo? At nakipagrelasyon ka sa sarili mong pinsan? Mahal ko po si Jamir. Tumahimik ka! Hindi ka ba nandidiri sa ginawa mo, Dulce? Sariling laman mo, kinain mo! Nasaan ang kahihiyan mo, ha? Huwag na huwag mong sasabihin sa amin ng nanay mo na mahal mo si Jamir! Alam niyo namang hindi kayo pwedeng magmahalan! Magpinsan kayo! Nilagay mo lang kami ng nanay mo sa kahihiyan! Hayop kang bata ka! Tama na po. Maawa po kayo sa akin. Hindi ka bata ka! Hindi ako maawa sa'yo! Hindi! Hindi ka nag-iisip sa maaaring ibigay na kahihiyan sa iyo ng mga kalokohan ginawa mo! Isipin mo, kawawa lang ang magiging anak niyo! Habang buhay niyang dadalhin ang kahihiyang binigay niyo sa kanya! Ito ang tandaan mo! Simula sa araw na ito, itinatakwil na kita bilang anak ko! Ano nangyayari sa'yo? Efren! Oh, Diyos ko! Dulce! Ang tatay mo nanginginig! Sorry po, Ma. Tingnan mo yung ginawa mo sa tatay mo, Dulce! Kapag namatay ang tatay mo, itatakwil din kita bilang anak ko! Ma, si Papa po, kumusta na siya? Umalis ka sa harapan ko. Makiusap. Patawarin niyo na po ko. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo sa ama mo. Namatay siya ng dahil sa'yo. Wala na
siya! Sinira mo ang pamilya natin kaya lumayas ka sa harapan ko! Lumayas ka! Ako tama na! Kasi mula sa araw na ito, ituturing na kitang patay! Wala na akong anak! Wala! Dulce, Jamir, patay na si Papa. At itinakwil na ako ni Mama bilang anak niya. Kaya eto, nag-impake na ako ng mga gamit ko at namayas na ako sa amin. Sa totoo lang, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. nandito pa naman ako, Dulce. Sasamahan kita. Hindi kita pababayaan. Anong plano mo ngayong magtatahanan na tayong dalawa? Saan tayo titira? Paano natin mapapalaki ang anak natin? Oras na mailuwal ko na siya. May isa akong kaibigan na pwedeng makatulong sa atin sa paghahanap ng matitirhan. Nakausap ko na siya at handa raw siyang tumulong sa atin. At tungkol naman sa ipinagbubuntis mo, maghahanap ako ng trabaho para mabuhay ko kayong dalawa. Sisikapin ko na maging isang responsableng ama sa magiging anak natin. Huwag ka na mag-alala, mahal ko. Salamat, Jamil. Ito na ang simula ng bagong buhay natin, Dulce. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Dulce, Halika, Jamil. Kumain na tayo. Espesyal ang niluto ko. Total, anibersaryo naman natin. kamusta na ang mga anak natin? Nabalitaan ko si Edwin, sinugod sa ospital kanina. Ay, oo, sinugod namin si Edwin. Kasi nahihirapan na namang huminga at sumasakit ang dibdib. May buti na lang, agad at naagapan namin ni Irene. Sinugod namin agad sa ospital. Ayun, pagkatapos ng ilang oras pinauwi na rin si Edwin ng doktor. Ayun, natutulog na siya ngayon sa kwarto niya, kasama si Daniel. Si Daniela, anong balita sa kanya? Kani-kanina lang bago ka umuwi galing trabaho. Sinumpong niya naman ng epilepsy. Nakalimutan kasing uminom ng gamot pero maayos na ang lagay niya ngayon. Si Irene? Si Irene ayos naman ang lagay ng bunso mo ngayong araw. Siya ang naging katulong ko sa ilang gawaing bahay. Alam mo, kahit na ipinanganak na walang mga braso si Irene, masipag siya. At nakakagawa siya ng paraan para makatulong sa akin. Dulce. Bakit ka umiiyak? Ngayon ang ika-20 taon ng pagsasama natin. Hindi man tayo kasal, puno naman tayo ng pagmamahalan. Pero yung mga anak natin, Dulce, silang 3. May kapansanan at malalang karamdaman na hindi magamot. Si Edwin, bukod sa mahina ang kanyang puso, mahihina rin ang kanyang mga buto. Kaya 19 na taon na siyang nakaratay sa kanyang kaama. Hindi makatayo o maigalaw man lang ang kanyang mga kamay. Jamil. Si Daniel, bukod sa bulag, may epilepsy din siya. Si Irene naman, ipinanganak na walang mga braso. Mahina rin ang kanyang puso. Dulce, naaawa ko sa mga anak natin. Oo,
Malaki ang pagkakasala natin sa Diyos at sa mga magulang natin. Pero hindi patas na sa mga anak natin ibuhos ang lahat ng karma. Naiintindihan kita. Maski ako, sobrang nasasaktan sa nangyayari sa ating mga anak. Pero pagsubok sa atin ito ng Diyos, malalampasan din natin ito. Naniniwala akong gagaling din ang mga anak natin. Hindi, Dulce. Mga doktor na nagsabi na hindi na sila gagaling. At saka, natatandaan mo pa ba yung sinabi sa atin ng doktor nung ipa-check up natin sina Edwin, Daniel at Irene? Na nagkaroon ng genetic disorder ang mga anak natin dahil sa inbreeding. Magkadugo kasi tayo. Kaya tayo ang may kasalanan, kaya naghihirap ang mga anak natin. Jamil, Hindi ko makuha maging masaya sa 20 taong pagsasama natin. Habang nakikita ko kalanos-lanos ang sitwasyon ng mga anak natin. Sa totoo lang, hindi ko na kaya, Dulce. Para na akong mababaliw dahil sa mga problemang kinakaharap natin. Mama! Papa! Jamil, si Daniel, mukhang kailangan niya ng tulong natin. Tara, puntahan natin ang anak natin. Daniel, bakit? Anong problema? Si Kuya Edwin, hindi na po humihinga! Ano? Jamil, check upin mo si Edwin, dali! Edwin, gumising ka, ano ba? Edwin, anak ko! Gumising ka! Bakit? Ano nangyayari sa panganay natin, Jamil? Ano? Wala na si Edwin, Dulce! Ano? Patay na ang anak natin! Hindi! Edwin, anak ko! Hindi! Kuya Edwin! Ikaw pa naman ang madalas kong hinga ng payo sa tuwing bagsak na bagsak ako. Namimiss kita. Yung mga tawa mo, yung mga jokes mo. Kahit na buong araw ka nakahiga sa kama, ikaw ang palaging nagbibigay ng ngiti. Kasi yan sa aming dalawa ni Kuya Daniel. Dahil sa'yo kaya nakakalimutan namin ang mabait na kapalaran namin. Tapos, sayang wala ka na. Irene? Kuya Daniel, nandito ako malapit sa kabaong ni Kuya Edwin. Kaya mo ba akong alalahin papunta dyan? Gusto ko mahawakan kahit man lang yung kabaong ni Kuya. Sige Kuya, sandali. Pupunta na ako dyan. Oh, halika. Kumapit ka sa balikat ko, Kuya Daniel. Tapos, dahan-dahan kang tumayo, ah. Sige. Ayan. Ayan. Nakakapit at nakatayo na ako. Oh, tara. Lumapit na ulit tayo sa kabaong ni Kuya Edwin. Nandito na ba tayo sa harap ng kabaong niya? Oo. Kuya Edwin? Bakit mo kami iniwan? Ang daya mo. Nagsabi po ba naman sa amin? Huwag susuko. Sabay-sabay tayong tatlo na lalaban para sa buhay natin. Pero bakit sumuko ka na? Paano na kami ni Irene? Sino nang magpapasaya sa amin? Kayong wala ka na.
Pakiramdam namin, wala na kami pag-asang maging masaya uli sa buhay. Kuya Daniel, Alam mo, Kuya Edwin, noong nabubuhay ka pa, hindi man lang sumagin to sa isip ko. Pero ngayon, gusto ko nang questionin ang Diyos kung bakit ba niya tayo pinahihirapan ng ganito. Kuya Edwin. Parang gusto na naming sumuko, Kuya. Daniel, Irene, Mama. Mama. anak. Alam kong malaking kawalan sa atin ng Kuya Edwin ninyo. Pero kailangan nating tanggapin ang nangyari. Ngayong wala na po si Kuya Edwin. Wala nang pag-asa pang sumayang pamilyang to. Irene, huwag mo sabihin yan. Nakikiusap ako sa inyong dalawa ni Daniel. Magpakatatag kayo. Alam ko na darating din ang araw na malalampasan din natin ito. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Daniel, Irene. O eto, dinala ko ng hapunan ninyo. Para sa'yo to, Irene. Ito naman sa'yo, Daniel. Ipapatong ko dito sa mesita, ha? Salamat po, Ma. Bumangon ka na, Daniel. Oh. Ano po ba itong pagkain niluto nyo, Ma? Ang bango ng amoy. Adobo po ba ito? Humbayan, Kuya Daniel. Tapos isang cup ng kanin at isang baso ng orange juice. O ikaw, Irene, kumain ka na. Kailangan mo ba ng tulong ko? Hindi na po, Ma. Kaya ko naman pong gumamit ng kutsara at tinidor kahit wala po akong mga braso. Alam mo, Irene, bilib ako sa'yo. Oo, kasi nakakakain ka at nakakainom sa basog gamit ang dalawa mong paa. Siguro, parang gomay ang katawan mo. Masyadong flexible. Sinabi mo pa. Sabi nga ni Kuya Edwin, pwede na raw ako mag-apply ng trabaho sa perya bilang contortionist. Oh, kumain lang kayong dalawa dyan, mga anak, ha? Sakaling gutom pa kayo, sabihin niyo lang sa akin at dadalhan ko pa kayo ng pagkain. Marami pang humba doon sa kusina, ha? Oo. O pupuntahan ko muna ang tatay ninyo sa kabilang kwarto para kumustahin. Sige po, Ma. Salamat po ulit. Jamir, handaan ang hapunan. Tara na, kumain na tayo sa ibaba. Wala akong ganang kumain. Ano bang nangyayari sa'yo? 2 araw ka nang hindi pumapasok sa trabaho. Tapos palagi mo nakakaligtaang kumain. Ay, Jamir, alam kong may problema ka. Pero hindi kailanman sagot ang pagpapabaya mo sa sarili mo. Kaya tara na. Kasalanan ko ang lahat, Dulce. Kaya ganito kahirap ang buhay natin. Anong kasalanan? Nakita ko naman na ginagawa mo ang lahat para sa amin ng pamilya mo. Nagsisisi ako, Dulce, na tinanan pa kita.
20 taon na ang lumipas, Jamir. Ngayon ka pa magsisisi? Alam natin pareho na mali ang relasyon natin. Pero tinuloy pa rin natin. Namatay ang tatay mo nang dahil sa atin. Kaya tayo nakakarma ngayon. Dahil sa mga kasalanan natin noon. Oo, nagkamali na tayo. Pero tama na, Jamir. Nagawa natin yun ng dahil sa pagmamahal. Tapatin mo nga ako. Mahal mo pa ba ako, Jamir? Dulce, Ano? Sagutin mo ang tanong ko. Mahal mo pa ba ako? O nagsisisi ka na ngayon dahil ako pa ang minahal mo? patawarin mo ko, Dulce. Pero nagsisisi na ako. Hindi kita dapat pinahal. Hindi mangyayari itong mga trahedya na to sa buhay natin kung nilabanan ko ang damdamin ko. Isang malaking pagkakamali ang pagsasama natin ng 20 taon. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Maisalba po ang anak niyo. Pero bumitaw na po siya. Anong ibig niyo sabihin na bumitaw? Patay na po ang pasyente. Sorry po talaga. Nakikiramay po ako sa inyo. Nanyalan ako! Hindi pwede kong mapatay ang anak ko! Hindi! Anak ko! Subukan niyo ulit isalba ang buhay ng anak ko! Baka magawa niyo pa ng paraan! Isipin niyo ulit kahit ano gawin ninyo! Ayun na! Nakikiusap ako sa inyo! Mrs., sorry po talaga. Hindi! Wala na po kaming magagawa. Hindi! Daniel! Daniel! Anak ko! Daniel! Daniel, anak, mapatawad mo sana kami ng mama mo. Kasalanan namin, kaya nagkaganyan ang buhay ninyong magkakapatid. Nalaman ko sa mga doktor na nagkaroon kayo ng maraming sakit at kapansanan. Dahil pinilit namin magkaroon ng relasyon kahit na alam naming bawal. Anak, pinagsisisihan ko na lahat. Pa, nakahain na po ang hapunan natin sa kusina. Kumain na raw po tayo, sabi ni Mama. Wala akong ganang kumain, anak. Pero pa, hindi pa po kayo kumakain simula nung umaga. Puro tubig lang iniinom nyo. Anak, galit ka ba sa amin ng mama mo? Bakit nyo naman po nasabi yan? Matagal ko na kasing nararamdaman na malayo ang loob mo sa amin. Alam ko, sinisisi mo kami dahil sa nangyari sa iyo at sa mga kapatid mo. Pa? Patawarin mo kami ng mama mo. Hindi naman kasi namin nakalain na mangyayari ito sa mga anak namin. Irene, anak.
Pinagsisisihan ko na ang lahat. Huwag na po kayong umiyak pa. Hindi po ako galit sa inyo. At lalong hindi po galit sa inyo sina Kuya Edwin at Kuya Daniel. Kung may babalik ko lang ang nakaraan, itatama ko ang mga pagkakamali namin ng mama mo. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Jamir? Jamir? Kanina ka pang umaga nagkukulong dyan sa kwarto. Mag-usap naman tayo. Pakiusap. Buksan mo na itong pinto. Jamir, hindi lang ikaw ang nasasaktan, ang nadidepress at umiiyak. Ako, gabi-gabi ako umiiyak sa tuwing naaalala ko ang mga nangyari sa mga anak natin. At kahit anong pilit kong magpakatatag, kapag nakikita kitang ganyan, lalo akong nanghihina at nagdadalamhati. Oo, kasalanan kong lahat. Ako ang nagpakita ng motibo sa'yo. Ako yung pumilit na makipagrelasyon sa'yo. Ako yung nagpumilit na makipagtanan. Jamir, kung nagdadalamhati ka ngayon, mas lalo ako. Dahil simula nang mamatay sina Edwin at Daniel, araw-gabi akong binabagabag ng konsensya ko. Jamir, ayoko na. Suko na ako. Pagod na ako. Dulce. Tahan na, mahal ko. Tahan na. Jamir. Mas nasasaktan ako kapag nakikita o naririnig kitang umiiyak. Sorry na. Susubukan ko ng magpakatatag para sa pamilya natin. Nakikiramay ho kami sa pagkawala niya. Salamat sa pagpunta at pakikiramay niyo sa namatay kong kapatid. Maraming salamat sa inyong lahat. Sige po. Lena, nalulungkot ako sa pagkawala mo. Simula nang umalis sa mga anak natin, tayo naging magkatuwang sa loob ng halos 20 taon. Sayang, wala rito ang anak mo si Jamir para masilayang ka sa huling sandali. Pero hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa akin kung sino ba ang tunay na ama ng iyong anak. Hanggang sa huli, mas pinili mo pa rin yung itago. Pero hindi kita masisisi kung hindi mo sabihin. Sana, Lena, ayos lang ang buhay ni Dulce at Jamir. Nakikiramay ako sa pagkamatay ni Lena. Jaime, anong ginagawa mo rito?
Ito na yung pagkain natin. Huwag mo na akong bayaran dyan. Treat ko na yan sa'yo. Maraming salamat. Alam mo, Jaime, sa totoo lang, hindi na ako nag-e-expect na magkikita pa tayo eh. Siya nga pala. Paano mong nalaman na ngayon ang libing ni Lena? May nakapagsabi sa akin. Siya nga pala, kumusta na ang anak natin? Anong pangalan niya? Dulce ang pangalan ng ating anak. Dulce. Nung ayaw mong kilalanin bilang anak ang pinagbubuntis ko, sinalo yun ang best friend mong si Efren. Pinakasalan niya ako. Minahal. Tinanggap niya si Dulce at tinuring na parang tunay niyang anak. Magkatuwang namin pinalaki si Dulce. Nasaan si Dulce? Pwede ko ba siyang makita? Nakipagtana ng ating anak, Jaime. 20 taon na akong walang balita sa kanya. Ganun ba? Siya nga pala, nasabi ba sa iyo ni Lena ang tungkol sa tunay na ama ng anak niya? Hindi. Ayaw niya sabihin sa akin. Ayun, dinala niya yon hanggang sa hukay. Teka, bakit naitanong mo yan? Ako ang nakabuntis kay Lena. Ano? Ikaw? Ang ama ni Jamir? Oo, ako nga. Nasabi nga ni Lena sa akin noon na Jamir ang pangalan ng anak namin. Kung ganon, magkapatid sina Dulce at Jamir? Oh, Diyos ko! Hindi pwede ito! Hindi! Bakit? Ano nangyayari sa'yo? Jaime! Alam mo ba kung kanino nakipagtanan ng ating anak? Kay Jamir! Nakipagtanan siya sa inakala niyang pinsan! Nakipagtanan si Dulce sa kapatid niyang si Jamir! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Jamir? Jamir, halika. Basahin mo ito. Bakit? Ano ba yung ipapakita mo sa cellphone mo? Si Mama, nag-message sa akin sa Messenger. Gusto niya makipagkita sa atin. Ano sa palagay mo? Makikipagkita ba tayo? Ikaw, gusto mo ba? Ang totoo niyan, matagal ko nang namimiss si Mama. 20 years di siya walang balita sa atin. Sige, Dulce. Makipagkita tayo sa mama mo. Siguro naman, matatanggap na niya tayo. Dulce. Ma, namiss ko kayo. Anak. Patawarin niyo ako kung maraming taon akong hindi nagparamdam sa inyo. Anak, may kasama ako, si Jaime. Kailangan namin kayo makausap ni Jamir. Tuloy po kayo, Mang Jaime. Salamat, Dulce. Maupo kayo. Teka, tatawagin ko lang po si Jamir. Jamir? Nandito na si Mama. Tita, kumusta na po kayo? Nabasa ko yung mensahe niyo sa akin sa Messenger tungkol sa mga apo ko na 2 sa kanila'y patay na, habang ang bunsong si Erin na lamang ang natitira. Tama
Tamang-tama, Irene. Nandito ang lola mo. Ikaw pala si Irene. Pasensya na po kayo kung hindi ako makakapagmano sa inyo. Wala po ako mga brasong iaabot sa inyong mga kamay para magmano ako. Dulce, may dapat kang malaman tungkol sa tunay mong pagkatao. Ano po yun, ma? Sa loob ng maraming taon, ang kinikilala mong ama ay si Efren. Dulce, hindi siya ang tunay mong ama. Ano po? Kung ganun, sino po ang tatay ko? Ako, Dulce. Ako ang tunay mong ama. Pero, paano po nangyari yun? Nabuntis ko ang mama mo. Pero hindi ko siya pinanagutan dahil noong mga panahon yun, nailab ako sa ibang babae. Ang tita mong si Lena. Si Mama? Oo, Javier. Hindi kinilala ni Jaime ang ipinagbubuntis ko. Nagkataon naman na in love din sa akin noon ang best friend niyang si Efren. Dulce, nagtapat ang pag-ibig sa akin ng papa mo. Agad ko siyang sinagot. Pinakasalan niya ako. Inako niya lahat na responsibilidad sa iyo, Dulce. Nung ikinasal naman ang mama mo kay Efren, nagkataong nabuntis ko naman si Lena. At ikaw, Javier, ikaw ang naging bunga. Teka, anong sabi mo? Ikaw ang ama ko? Kung kayo ang ama ko at ni Jamir, ibig sabihin, magkapatid kaming dalawa? Oo, Dulce, Jamir. Magkapatid kayo dalawa. Kaya bawal ang relasyon niyong dalawa. Diyos ko. Ma! Ang ibig sabihin... Hindi! Hindi! Irene! Apo! Dulce, sorry kung nilapastangan kita. Ako ang dapat na humingi ng sorry. Kasalanan ko ang lahat, Jamir. Inakit kita. Ako ang gumawa ng paraan para makuha kita. Nakakahiya. Nahihiya ako. Nandidiri sa sarili ko. Kasi nakipagtalik ako sa sarili kong kapatid. Ayoko na! Mga anak, kasalanan ko ang lahat. Patawarin niyo ako kung ganito ang sinapit ninyo. Mama, hindi pwede. Hindi pwede. May panahon pa para itama niyo lahat ng mga pagkakamali niyo. Pakiusap. Itigil niyo na ang inyong relasyon at magsimula kayo ng panibagong buhay. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ma? Irene, akala ko habang buhay ka nang hindi lalapit sa akin. Eto pong panyo. Punasan niyo po yung mga tumutulong luha sa mata niyo. Salamat. Alam mo, anak, namamanhid na ang mga mata ko sa sobrang kaiiyak. Naisip ko na lang na baka may dahilan ng Diyos. Kaya niya ito ginagawa sa pamilya natin. Ma, sorry.
Sorry po kung madalas ko kayong sagot-sagutin at sisihin nun sa nangyari sa amin ni na Kuya Edwin at Kuya Daniel. Pinagsisisihan ko na po yun, Ma. Wala kang kasalanan, anak. Naiintindihan ko kung bakit mo yun nagawa. Anak, ngayong wala ng papa mo, tayong dalawa na lang ang natitira sa buhay. Sana magtulungan tayong dalawa. Makakaasa po kayo na makikipagtulungan po ako sa inyo. Sabi nga ni Lola, hindi pa huli ang lahat para magbagong buhay tayo. Ipagdasal na lang natin sa Diyos na sana matapos na ang masalimuot na kabanatang ito sa buhay natin. Malalampasan din natin ito. Dulce anak, sana mapatawad mo ko sa mga kasalanan ko sa inyo ng mama mo noon. Lubos kong pinagsisisihan yun. Pa, wala na po sa amin yun ni Mama. Pinatawad na po namin kayo. At saka, nakita ko naman po na bumabawi kayo sa akin bilang ama. Kaya okay na po ako doon. Salamat, Dulce. At pinatawad mo na ako. Ay, Jaime, Dulce, magmerienda muna kayo. Ay, eto, pinagluto ko kayo ng masarap na turon na may minatamis na ubi sa loob. Wow! Matagal na po akong hindi nakakakain ng turon na gawa ninyo, Ma. Siya nga pala, Dulce. May sasabihin kami ni Jaime sa'yo. Ano po yan, Pa? Ma. Ano kasi, ay, Dulce, kami ni Jaime, nagmamahalang kaming dalawa. Talaga po, Ma? Total, pareho naman kaming malaya na. Bukod sa muling umusbong ang pagmamahalan namin, nag-decide kami na magpapakasal ngayong taon. Dulce, anak, ay sana matanggap mo kung mag-aasawa ako muli. Siyempre, Ma. Tanggap na tanggap ko po na magpakasal kayo dalawa. Kaya naman pala, super close kayo nito mga nagdaang buwan eh. Good luck po sa inyong dalawa ni Papa. Dulce, ipinapakako ko sa iyo. Aalagaan ko at mamahalin ng tapat ang iyong ina. Dulce, ito yung bakery na minana ko pa sa mga magulang ko. 25 years kong pinalago ito. Ang laki ng bakery ninyo, Pa. Ang dami niyong ginagawang mga iba't ibang klaseng tinapay at cakes. Marami din kayong mga tauhan. Dinala kita rito kasi balang araw sa'yo ko ipamamana ito. Talaga po? Oh, siyempre. Ikaw lang naman ang nag-iisa kong anak. Sana alagaan mo at mahalin itong bakery katulad ng ibinigay kong pagmamahal dito. Opo, Pa. Makakaasa po kayo na aalagaan ko at mamahalin itong negosyo ninyo. Pero hindi ako marunong mag-bake eh. Oh, hindi problema yan. Pag-aaralin kita ng baking and pastry sa TESDA. Ngayon pa lang, uhubugin na kita para maging susunod na may-ari ng bakery na ito. Huwag po kayo mag-alala, Pa. Hindi ko po kayo bibiguin.
Gagawin ko po ang lahat para maging karapat-dapat na tagapagmana ng bakery na ito. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, paano? Kumusta naman yung pag-aaral mo ng baking and pastry? Ayos naman po, Ma. So far, so good. Unti-unti ko na rin po nagagamay yung pagmamanage ng benta sa bakery. Inaikwento nga sa akin ng papa mo na dumoble daw ang taas ng benta ng bakery nung ikaw ang pinahawak niya. Magaling kasi si Papa magturo. Kaya madali ko natutunan yun. Ma, Lola. Oy, Irene, apo, halika din eh. May sasabihin po sana ako sa inyo. Gusto ko po sanang magtrabaho. Yun ba? Well, sige, hahanap kita ng pwede mong maging trabaho sa bakery. Ay, hindi po sa bakery ang gusto kong trabaho, Ma. Gusto ko po sanang mag-apply sa call center. Aba, sige, anak. Kung yan ang gusto mo, susuportahan kita. Sa palagay niyo po ba, matatanggap po ako sa call center? Abay, bakit naman hindi, apo? Matalino ka naman. Magaling ka namang magsalita ng Ingles. Anak, kung gusto mong matanggap sa trabahong gusto mo, magtiwala ka lang sa sarili mo. Sabi nga, confidence is the key to success. Tama ang mama mo. Mag-apply ka sa kumpanyang gusto mo. Huwag mong isipin na may kapansanan ka. Ipakita mo sa kanila na kaya mo ang trabaho kahit na ganyan ang kalagayan mo. O kailan mo ba balak mag-apply, anak? Sa susunod na linggo po sana, Ma. Abay, sige, Irene. Ihahanda ko yung mga susuotin mong damit sa pag-apply. At wag mo na ring aalalahanin ang perang pamasahe at panggasto sa mga requirements. O ako na ang bahala doon, anak. Ma, Lola, salamat po sa suporta niyo sa akin. Dahil sa inyo, lumalakas po ang loob ko. Kumusta na kaya ang aking apo? Natanggap kaya siya sa inaplayan niyang trabaho? Ay, huwag kang mag-alala, Jaime. Malaki ang tiwala ko kay Irene. Maipapasa niya yun. Ma! Lola! Nandito na po ako! Oh, Ay, Dulce, ang anak mo dumating na. Ako nang magbubukas ng pinto, Ma. Irene, kumusta? Anong balita sa pag-apply mo? ano apo? Tanggap ka ba? Lola! Ma! Tanggap po ako sa trabaho! Ha? Congratulations, anak! Thank you po! Masaya kami lahat sa naging tagumpay mo, Irene. Sabi ko na sa'yo, magtiwala ka lang sa sarili mo. Salamat po sa inyong lahat. Kung hindi dahil sa suporta nyo, hindi po ako magkakalakas ng loob para harapin ang buhay. At sana, magtuloy-tuloy na ang tagumpay mo, Irene. At dahil diyan, magse-celebrate tayong lahat ngayong araw. Yes! Ang galing mo, anak! Proud na proud ako sa'yo. Ma, salamat po ng marami sa mga kabutihan at pagmamahal na binigay niyo sa akin. Anak, Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko marirealize na may pangako ang bukas. Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang huwag niyong piliting itama ang matagal ng mali.
Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Chiquit del Carmen Amor, Angelo Alcantara, Susan Robles, Maynard Landicho Jr., at Jenaline de la Cruz sa papel na Irene. Dinapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Sanonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Krishna Senga at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, isa na namang bagot na ibang uri lang kasaysayan ang aming ihahandog sa inyo. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.